mag-livestream gamit ang Streamlab sa YouTube or sa iba't ibang social media. Una, hanapin mo yung Streamlab sa Play Store. Install. Then, hintayin natin. Yan, ang bilis ng internet. Basta na-install mo na, open mo. Piliin mo yung YouTube. Mag-sign in ka gamit ang email ad mo sa Gmail. Ayan, pati password. Sorry, hindi ko na ipapakita sa inyo. Once na naka-sign in ka, ayan na. Piliin mo yung camera. Depende sa yung anong pipiliin mo. Kasi ako, yung tatlong sunod-sunod na yan. Yung event list chat box ay yung mahalaga. Alam mo lang lahat. Ayan, nakapag-livestream ka na. Ayan, makikita mo na yung sarili mo. Tapos, pindutin mo lang yung settings. Hanapin mo yung settings niya. Then, ayan, mamili ka kung yung live mo ay mamaya mo na umpisahan or ngayon na. Ayan, nakapag-live na ako pero hindi siya pumasok sa YouTube ko. Ang gagawin ko, pupunta ako mismo sa settings. I-stop ko muna siya. Tapos, pupunta ako dun sa ayan, settings, tapos sa platform, piliin mo YouTube. Tapos ayun na, punta na siya mismo sa may